Day 2 ng Bolo Beach namin ni Ice at ni Warden. Sobrang low tide, grabe. Ang babaw na. Tubig to lahat kahapon hanggang dito eh. Tapos yun ako nasan yung tubig. Ito siya kababaw. Umaga. Ilog, dried up. Ang tumawid sa kabila, naglalakad lang pero hindi nababasa. Yan. Nakita babaw. Yung nagustuhan namin dito nun eh. Umaga. Babaw na lang. Ayan. Then kami natulog eh. Sila Warden saka si Lou sa 10 natulog. Tapos kami ni Ay sa lamesa. Lamesa lang ng dyan sa may labas. Kaya na, Lou. Ayan, sila sa Lou. Si Warden, ayun si Warden, no? Oh, wow. Hi, Warden. Video. Yes, ito kami, oh. Oh, liga, Ice. Pakita natin. Oh. Ayun sa low tide, oh. Hold, Lou. Sobrang low tide, oh. Oh, careful Ice ah. Tubig kahapon. Hindi ko sa taas eh. Ay, doon na oh. Yes. Tumang payapa talaga yung dagat dito sa Bolo Beach. Dito namin naisip na bumalik ulit eh. After ilang year. 2019 yung last na punta namin dito. 2023 na ngayon. Ang tagal din. January din yan after New Year. Kaya. Balik kami dito. Sana sa susunod taon dito ulit. Like yearly, hindi tayo dito. Mataas na rin yung tubig. Ilang nagkawib hanggang dyan. Natin magala mamaya. Hold. Langgam. Yan. Tayo dito. Tayo. Yan. Nagpapin pa ako. Ganda ng lugar natin. Saan? Itong ant, nag-binite ka ng ant, alam ka na. Tutuloy po ba kayo mamaya? Opo. Dito na lang kayo, sabihin nyo na lang sa kasama kong kuya samahan kayo ng dalaga kung mamaya kung gagawin. Sige Kahit po. si ate na lang kasama niya pumunta sa kabila mamaya. Sino pong... Kasi may pipirmahan pa siya. Ay. Doon sa may main ng opisina ng polisa.
Bali, hindi po kami dito susunduin. Hindi, kukunin kayo dyan. Antayin nyo na lang po si ate Yung dyan. ants. Ay, sakit yung ans. Sasamahan lang si ate doon sa kabila. Doon sa pinakamin ng Parisa. Ah, sige po. Kasi interviewin ko siya. Yung ants. Ay, sakit yung ans. Sige, your hand. Ay, sakit ka ng ans. Oh. Halika na, halika na. Tulog pa si mami nila. Hindi rin nakatulog ng maayos. Sige. Ay, masapit. O, halika na. Sige, Day. Mga anong oras po? Ngayon po akong mamaya mga konta alas 7 pa naman darating yung ano, yung mga nag-ano dyan. At mga 8 dyan. Mga 8 po. Puntahan po namin kayo dyan. Sabi nyo na lang po sa kasama ko sa Monday yung dalagi ko. Ah, sige po. Sige. Salamat. Open car. Ba't ka mo pumunta sa open car? Sakit. Kagat ng ans si Kuya Aisa. Yeah. Wow, ganda, no? Oh. Pinagit siya dyan. Buhos ng tubig sa